Hello mga Yiniens! DCBTV. Kasi ko rin yung channel. Kasi ko rin video na po. Kami yan, sa dito ngayon kami yan sa Superbike Lingga yung tutong Pangasinan. Kami yan, pasarado sila. Pero ibulit naman yan. Salamat sa kay Mano dito. Yung manager dito, pinayagan tayo mag-vlog dito kay Paklos sila. Kasi may bukas, may pasok tayo kasi mag-deliver tayo. Habol natin yung Click 160. Yung 2022 model mga yan. Tara mga yan, samahan nyo kami yan. I-vlog natin mga yan, tara. May Superbike, barangay Tontol Lingga, Pangasinan. Alam mo yan, yung location niya mga yan, gaya ng sabi ko sa mga vlog ko ng mga nakaraan. Pagpunta nga natin mga yan, magpunta Lingga, Pangasinan mga yan. Bro Richard! Ayan, si Bro Richard yan. Ayan, ngayon, babae ng Binmali, Pangasinan. Along Daiwan lang sa mga yan, yung location niya. Pero sa mga yan, pupunta tayo dun sa may, lobby niya. Tara. Hi ma'am! Ayan si ma'am, yan yung manager dito. Shoutout sa kanya kasi siya yung dito, pinayagan tayo mag-vlog dito. Saka si brother, saka si Noemi, andyan sila. Okay? Kasi sila po ngayon yan. May yung 160 na click. May yan, pakipita ko yung presyo dito mga yan. May yan, click, ano may yan? Click 160. Ay may yan yung papakita ko lang yung design niya tsaka yung presyo dito sa Superbike Lingga, Pangasinan. So may yan, ito yung sure niya may yan, yung Click 160. May yan. May yan yung Click 160. Another one. Ay may yan. Pakita ko yung may yan, yung sukat ng sukat ng gulong niya. Ay yung may yan, yung likuran niya. May yan yung flasher niya, kabilaan. May yan yung tail light niya. Yung forma. May yan siyang single shock siya, may yan, naka single shock. Papakita ko yung yung sukat ng gulong niya sa likod. May yan, 14 yung yung rim niya. 70, 120 by 70. 14 yung rim niya. Tama yan, so yung makapal ang gulo niya sa likod ng yan. Andito pala si Bro Richard. Ayan, shout out kay Bro Richard. Siya yung dito, mekaniko dito. Ayan, pinayagan niya mag-vlog dito. Ano daw? Okay. Ngayon mga yan, tingnan natin yung tingnan natin yung harap ng ng gulong niya. Ito yan, 100 by 80, tapos 14 yung rim niya. Ayan mga yan, no? Mas makapal dun sa likod syempre, kaya harap ko mga yan. Tsaka mga yan, naka-display ko siya sa harap, naka-display niya. Ito mga yan, yung design ng ilaw niya. Ayan. Yan mga yan, so yan, shout out kay Bro, inilawan tayo dito, hapon na kasi, ayan, tingnan kay Bro Richard, yan, parang barangay Palyas yan, Palyas, shout out kayo. Tapos tingnan naman yan, yung niya, yung U-box niya, U-box, kung ano ba to, kasi ba siyang dito, hindi ata, no? Kasi yan, kasi helmet? Full face? Sa bagay kasi meron pang dito, allowance dito. So, wala tayong example kasi, no, na full face helmet, kaya hindi may example yung full face helmet. Ayan. ito lagay ng kulat. Coolant. Ano yung ibig sabihin ng coolant? Yung para sa radiator. Radiator. Yung coolant para sa radiator. Lagayan niya. Reserve. Pero dati walang coolant dati. Hindi, may kulat yung 150. Pero nasa baba yun. Sa baba yung coolant niya. Yung 160 nandito. Ito. Iniba yung design, no? Nasa U-box na. Nasa U-box na. Pero yung battery niya sa sa may, pero yung coolant dati sa baba. Wala dito sa may sa may dito. Sa may U-box. U-box. Ngayon sa U-box na. Ano mas maganda, U-box o sa baba? Sa U-box. U-box. Para madaling lagyan. Parang dito na nilalagay. Yung coolant, yung Ibubuhos mo lang yan. ibig sabihin ito yung tinatawag na liquid cold. Oo. Liquid cold. Liquid cold na siya, Bro Richard. Ito yung battery niya. Yan, lagayan yan. Lagay ng battery. Yung sagot niya. Ayan na. Tapos ito, Yung Hmm. Tingnan natin.
Oh, Ayan yung charger niya. ito, charger. Yun. Pwede ba ibaba to? Hindi na. Hindi na, ganyan lang. Ayan na. Oh, yun na, lagay. Pwede ata o pwede o. Pwede pa Ayan, pwede. Ayan, charger niya. Tapos, ay malalim siya no? Oh, malalim. Malalim. Kasi ata ang ano? Kasi ata isang cellphone yan. Oh, sobra pa. Kahit ilang pa. Oh, O, kasya. kahit ilang cellphone. Dito kabila. O, malalim din oh. Ito yung ano niya, yung... Ano to? Kilis na kilis na to? Kilis na kilis? Oh, kilis. Kilis na to. Ito yung sa upuan no? Sabi niya pa niya. Ito yung sa... Anong tawag dito? Yung... Stop and go. Ito, Push button. push button. Busina. Busina. Ilaw. Ito yung flasher na no? Oh, yan. Hindi pwedeng mauno. Wala battery no? Hindi natin Walang battery. battery. Yung Click 160. Ay mga yan, yung Click 160. Ayan si Blue Richard. Ayan. Click 160, yung design niya. Dito by Honda. Ayan. Tapos yung tambucho niya. Ito talaga yung design niya, no? Tambucho. Dito yung kulang niya dati. Yan. Diyan nilalagyan. Dati. Pero ngayon wala na. Kaya lumit yung U-box niya, no? Itong 160, no? Yung 150 sa baba yung kulant niya. Sige, sabihin ko na yung presyo. Okay, Minions, ito yung Click 160 mga Minions. Sabihin ko na yung presyo niya. Shoutout pala kay Blue Richard, no? Ano tayo dito? Ginabayan natin dito sa pag-vlog dito. Bali Minions, yung ano nito mga Minions, yung down payment niya dito is 8.7 dito sa Superbike. Tapos yung 36 months niya is 5.325. Yung 24 months siya mga Minions is 6.770. Tapos yung 18 months siya mga Minions is 8.270. Para mo yan, yung rebate sa mga yan sa 36 months is 320, kaya magiging ano na siya mga yan, magiging 5,000 na siya monthly. 5,000 na siya monthly. Tapos yung 6,770 sa 24 months is 140 yung rebates niya, kaya 6,770 na siya mga yan. Okay mga yan, ito yung mga yan, yung presyo niya mga yan, yung ano niya mga yan, so yung kumuha dito sa Superbike, Lingayen, Pangasinan. Okay mga yan. Okay, nga pala Minions, salamat po Minions, God bless you Minions, more power, keep safe, sana kabuti yung kalagay Minions, okay? And, bye bye mga Minions!